Nakadapa at wala ng buhay ang 69 anyos na lalaking ito sa kabaan ng National Highway sa Barangay Bari, Mangaldan, Pangasinan. Ang sinasakyan kasi nitong motorsiklo bumangga sa isang palikong truck pasado alas 3 ng madaling araw noong Sabado, February 14. According po sa investigation namin, ito pong puso truck ay mag-U-turn po papunta po ng south direction, papunta po ng Dagupan. At kinover niya po itong isang kalsada po, inoccupy niya po yung inter-highway para po pag-U-turn siya. Ito lang pong ating Honda ay mabilis po na parating at talagang bumangga po siya dito sa may rear left portion ng likod ng truck. At doon po talagang nag-sustain siya po ng head injury. Itinakbo pa sa pagamutan ang biktima pero idiniklara ring dead on arrival. Ayon sa Mangaldan PNP, magpapadialysis sana ang biktima ng maganapang insidente. Maybe ma'am, namin may papagamot po sa isang ospital. Dinala naman sa himpilan ng Mangaldan Municipal Police Station ang 45 anyos na driver ng truck pero kalaunan ay nakalaya rin matapos maidaan sa areglo. Muli namang nagpaalala ang Mangaldan PNP sa lahat ng motorista na magdoble ingat sa pagmamaneho lalo na kung madilim ang kalsada. Angel Arquero, RNG News.